Magandang hapon, Prinka! Naabangan talaga nila yun eh. Yung isang bata, gumaya na naman eh. Pagkahalik ko ng libro, naabangan talaga eh. Buti na lang, nag-good afternoon. May sasagutin kayo ngayong hapon ito. Okay ba? Pamimilian lang dalawa. Naintindihan? Ganito ang isasagot. Madali o mabagal? Ganun lang yun ha. Ulitin ko ha. Madali o mabilis? Mabagal. Ulitin. Ano yung una? Okay, sige. Mabilis o mabagal? Dali lang, wala pa. Mabilis o mabagal? Pagluto ng pagkain. Mabagal. Very good. Pagkain ng pagkain. Mabilis. Very good. Mabilis o mabagal? Wala pa. Pagsuot ng damit? Mabilis. Paglaban ng damit? Mabagal. Mahirap kaya, di ba? Ito, lalaliman ni Father. Mabilis o mabagal? Wala pa. Mang-chismis na kapitbahay? Magsabi ng totoo? Mabagal. Magsinungaling? Mabilis. Di ba? Ito. Magputol ng relasyon. Mabilis. Magbalik ng relasyon. Oh. Mabagal. Diba? Ito. Mabilis o mabagal? Pag lalayas sa bahay. Mabilis. Diba? Pag uwi sa bahay. Mahirap, di ba? Mabagal. Ito. Mabilis o mabagal? Makipag-away. Madaling makipag-away. Makipagbati. Ha? Siguro para sa mga bata madali. Pero para sa mga matatanda, mabagal. Ang tagal. Di ba? Ba't mo tinatanong yun? Bato-bato sa langit, tamaan sana yung mga tamaan sa mga tanong ko. Maraming mabilis na gawin sa tao, pero maraming din mabagal nating ginagawa. Mabilis nating putulin ang relasyon, mabilis nating i-chismis ang iba, mabilis nating siraan ang ibang tao, mabilis natin isole ang dapat isole, pero mahirap nang bawiin ang dapat bawiin. Tama? Madaling mambastos, pero mahirap humingi ng tawad. Madali ang manira, pero mahirap tumanggap ng pagkakamali. Ano nga ba ang mabilis at mabagal sa iyong buhay? Baka sa huli, ikaw din na magsisi sa mga madaling ginawa mo at hindi naman dapat karapat-dapat. Bakit? Sasabihin mo, sayang, bakit ko ginawa? Diba? Bakit ko siya ginawa? Paminsan, nakikita ko mga alaga nating bata, naglalaro. Mamaya-maya, nag-aaway. Mabilis. Paminsan nakikita ko, yung mga nag-aaway dyan, ang bilis. Malikmata mo, nag-aaway na sila. Pero ang tagal, magbati.
ang tagal magkasundo. Totoo yun. May mga mabibiis na bagay sa ating buhay na hindi nagbibigay ng kahulugan sa ating buhay. Kadalasan, taon ang bibilangin, araw o linggo o mga taon pang bibilangin para mapagtanto mo na ikaw ay totoong nagkamali sa iyong buhay. Ano ang pinupunto ko ngayong hapon ito? Mabilis gumawa ng masama. Mabagal tayo magpakita ng kagandahang loob. Mabilis tayong tumingin at huwag tumulong. Pero mabagal tayo tumulong sa ibang tao. Ang ating babasahin ngayong linggong ito, dinadala talaga tayo yung dapat nating gawin sa ating buhay. Maraming naghihirap sa mundo, pero ang bilis-bilis nating mamutya, ang bilis-bilis nating manlain, ang bilis-bilis nating maglakad, hindi natin napapansin ang mga nangangailangan. Katulad ni Job sa ating unang pagbasa, siya ay may pinagdadaanan ang bibigat sa kanyang buhay. Nawala ang kanyang ari-arian, nawala ang kanyang pamilyang mga mahal sa buhay, nagkaroon siya ng may sakit. At hindi ako lalayo. Meron yan sa ating komunidad. Meron ako mga online sessions, mga nakaraang mga oras at araw. Nabili ako ng online recollection. At may mga participant doon sa recollection na meron na silang cancer, nagka-COVID pa, namatay pa ang tatay, nagkaroon pa ng sakit ang anak, nawalan pa ng trabaho. Ganyan ang nangyayari ngayon. Anong itutugon mo? Ang itutugon mo ay, alam ko na yung kwentong yan. Para ko napanood sa TV yan. Sana hindi ganun ang maging tugon natin. Mabilis tayong magsalita, pero mabagal tayong gumawa ng kabutihan. Mabilis tayong magdesisyon na hindi pinag-iisipan. Tama? Kalaunan pagsisisihan mo, bakit hindi ko ito napag-isipan? Bakit? Dahil ito ay udyok lang ng emosyon, udyok lang ng pakiramdam, at hindi ito talaga nakabatay sa tamang pag-iisip at sa tamang desisyon na dinadaan sa pagdarasal. So binibigyan tayo ngayon ng ating Panginoon na, turuan ko kayong magpakita ng kagandahan loob. Ang tugon dapat lagi natin kagandahan loob. Mabilis magpakita ng kagandahan loob. Mabagal mamutya. Mabagal tayong mamputol ng relasyon. Mabagal tayong magsole ng ating mga kandila. Sana mas mabilis tayo magpakita ng kagandahan loob. Pero hindi ganoon ang nangyayari. Ang nangyayari ngayon, ang bilis-bilis. Lahat ng mas pwedeng gawin, ang bilis. Ang bilis makipag-away, ang bilis ng ganyan, ang bilis. Ang bagal natin magpatawad. Ang bagal natin magpakita ng kabutihan. Mabagal tayo magbigay. Ang bagal nun. Pero yung iba, ang bibilis. Baliktarin natin. Ang pagbaliktad ay, pag may nangangailangan, magpakita ng kagandahan loob. At ganoon ang ginawa ni Jesus sa ating Ebanghelyo. Nung siya bumusita doon sa bahay ni Simon Pedro at Andres, nakita niya yung biyanan ni Simon Pedro na inaalihan ng lagnat. Hinilong niya kaagad. May mga may sakit na pinunta sa kanya. May mga inaalihan ng demonyo. Tumulong siya kaagad. Diba? Nandun yung madali, yung mabilis na kabutihan at kagandahan loob. Hindi yung pagsisismisan mo pa, puputsain mo pa, ang dami mong pag-aalinlangan. Bakit tayo nag-aalinlangan pag tayo ay tumutulong? Yun lang. Ba't tayo nag-aalinlangan pag ikaw ay tutulong? Alam mo,
ang kadalasan na pag-aalinlangan ng dahilan? Ganito lagi. Ano ang makukuha ko dyan? Tamaan sana ang dapat tamaan. Tutulong ako, pero ano ang makukuha ko dyan? Pag wala akong makukuha, hindi ako tutulong. Hindi ako magpapakita ng kagandahan loob. Hindi ako mabait. Pero pag ako'y may makukuha diyan, ibubuhos ko lahat ang kabaitan ko na hindi naman totoo. Mabilis magsinungaling, mahirap magpakatotoo. Mabilis magsuot ng mga maskara, pero mahirap magtanggal ng maskara at ipakita ang totoong ikaw. Kaya tayo ngayon ay tinuturuan ng ating babasahin. Sana mabilis tayo magpakabuti. Mabilis tayo magmahal ng totoo. Mabilis tayo maging totoo. Dahil ganyan ang buhay pananampalataya natin. Sinabi ko sa inyo kanina, sa aming mga online activities, narinig ko, nakita ko, yung mga taong samot-sari ang problema. Ang mga tanong nila, Father, parang wala nang ibig sabihin ng buhay. Parang ganun yung kayo. Yung bang nawala na lahat. Pero sabi nung nagkasakit, ng COVID, may cancer na siya, yung nanay niya namatay, nawalan pa ng trabaho. Alam mo, kahit punong-puno na siya, nagdilim sa kanyang buhay, kabutihan pa rin ang kanyang iniisip. At ang sabi niya, kahit ganito ako ay patuloy na magdarasal. At hindi ko lang nagpagdarasal ang aking sarili para ako ay magkaroon. Ipagdarasal ko ang lahat ng mga taong nangangailangan katulad ko. Nangangailangan ng kabutihan. Nangangailangan ng kagandahan loob. Lahat naman tayo ay may kagandahan loob. Walang tao dito na hindi mabuti. Lahat tayo mabuti. Bawat isa dito sa atin, kahit may mga nasa bilangguan, may kabutihan iyon sa kanilang puso at isipan. Nawa, iyon ang ating palaguin sa ating buhay pananampalataya. Huwag natin palaguin ang kasamaan at kasakiman. Mabilis nawa nating palaguin ang kagandahan loob.